Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video, ayan, matutunghayan natin ang ating gagawing moving up ceremony. Aking anak, ayan, kindergarten moving up ceremony dito sa bahay. Nababalita na may mga gumawa na rin ito dahil gusto rin nilang ipa-feel sa kanilang mga anak or sa mga parents na nasa abroad or anuman. So, yan gagawa rin kami para maipa-feel din sa anak ko kung paano yung moving up ceremony na tinatawag. So, yung mga awards na ibibigay natin ngayon is, ito yung mga natanggap niya noong first, second, and third quarter. So, wala silang naging fourth quarter. Kasi nga, dahil sa sitwasyon natin ngayon dito sa mundo, and sasabihin natin mundo kasi hindi lang naman Pilipinas ang apektado dito sa sakit na kumakalat or yun nga, yung virus, yung COVID-19. So, yun ang naging dahilan kung bakit na-stop ang kanilang pag-aaral at hindi natin alam kung kailan ang kanilang moving up ceremony or kung meron pa ba o ano. So, yan, ipapafeel lang natin para naman kahit papaano ma-experience niya kung anong feeling ng mag-moving up. Ayan. So, yan guys, samahan nyo kami and samahan nyo na rin kami mag-celebrate. Ayan. You serious? Ikot kayo, ikot pa. Welcome to moving up ceremony. Ang ating kindergarten ay magiging grade 1 na sa susunod na pasukan. Palakpakan! Palakpakan mga kuya! Ano ang mga nakuhang award ni Kuya tolerance ng mga nakaraang quarters? Siya ay kindergarten, very good. Congratulations and celebrations. Kuya. Bigay mo sa damit niya. Wala na. Ano ba? Tolerance Kulasan ay Contributor Award noong first quarter. Nakatanggap ng Kindergarten Disiplinado Award, Disiplinado Ako Award noong first quarter. Nakatanggap din siya ng Kindergarten Contributor Award second quarter. Disiplinado Ako Award second quarter. Disiplinado Ako Award third quarter.
awarded to Tolerance and Bunagan. Star Reader Award is hereby awarded to Tolerance and Bunagan for his meritorious achievement in kindergarten afternoon session during the first quarter of the school year 2019-2020. Ginagawa mo. Public Speaker Award is hereby awarded to Tolerance and Bunagan for his meritorious achievement in kindergarten afternoon session. Budding mathematician is hereby awarded to Tolerance and Bunagan for Mathematician? meritorious Mathematician? achievement in kindergarten afternoon session during the third quarter of the school year 2019-2020. Meron pa. Star Reader Award is hereby awarded to Tolerance and Bunagan for his meritorious achievement in kindergarten afternoon session during the third quarter of the school year 2019-2020. Meron pa. You serious? Public Speaker Award is hereby awarded to Tolerance and Bunagan for his meritorious achievement in kindergarten school afternoon session during the second quarter of the school year 2019-2020. Budding mathematician is hereby awarded to Tolerance and Bunagan. Ma, burasak sa iyong mic. Kailangan yun. During the second quarter of the school year 2019-2020. Tita, Very good. tita. Picture taking. Congratulations and celebrations. Spaghetti. Kailangan mo ng buhang. Tapos, Siyempre, spaghetti. ito. Net, anong English ng tinidor? Hindi na mo. You serious? Bakit niya ako tatanungin? Sige nga. Grade
nasagot mo yan Ano nun. English ng karne? Lord naman. Karne ng Baka. Karne ng manok. Karne ng baboy. dinam. Ala, na blanco. Shit lang ako. Wait lang. Ganyan. Anong basa ng kwan? TWA. TWA. Kwa, kwe, kwiko. Alam po yan. Oh. Kwa, kwe, kwiko. Alam po yan. Oh. Kwa, kwe, kwiko. Alam po yan. Oh. Anong basa ng TWE? Twe. Paano mo napanood ko yun sa Ay. TikTok? Ikaw, sagutin mo nga. Ma, ito Martle, anong basa ng TWO? Two. Ano? Tuwa! Tay. Si Tita, sige, hindi to nanonood ng TikTok. Ako na lapis tsaka papel. Ay, ayaw ko na yun. Ikaw lang mga karat. Kaya na, kumain sa muna. Diyan. Kumain mo na! Baka magsalita-salita. Nako, Magpahinga muna. magpahinga. Hindi ka niya na. Paano? Ilagay mo yung flash. kay tita. Ilagay mo yung flash. Paano? Ilagay mo ng flash. Harap mo lang kay tita, huwag sa akin. Paano ay lagyan ng flash? Tita, bigkasin mo natin ng 10 times. Saging, ma'am. Yeah. Bilangin Sige ulit, saging. Ops. Dalawa. Ay, 5 times pa. Saging. Wow. Managing. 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 Ewan ko sa inyo. So, yun guys, yung mga natanggap niyang awards, and yun yung mga natanggap niya ng first, second, and third quarter. So, wala silang fourth quarter dahil nga dyan sa COVID-19, no? And sa natanggap niyang award, sana walang mambash, or kung may mambash man, ayan, hindi ko po ipinagyayabang yung kanyang awards, kundi alam ko yung capacity ng aking anak, kung hindi man siya deserving doon. And I'm still proud of him kung ano yung capacity niya, kung ano yung kaya lang niya. So, thank you pa rin sa teacher niya, sa mga binigay niyang awards sa aking anak. And sana guys, maging okay na ang ating sitwasyon, ang ating mundo, ang ating mga kalagayan. So, para makapagpatuloy na ng pag-aaral yung mga bata. And makapamuhay na ulit tayo ng normal. So yun guys, thank you for watching. Bye bye.